Okay, so uh, meron tayo ditong problem, no? Ayan. Problem journalizing and posting. So basically, no, accounting cycle step number two, and accounting cycle step number three. Ayan. So ang requirement Journal entries to record the transactions, no. And number two, set up the following ledger accounts no so gagawa tayo no ng um ledger no magse-set up tayo ng ledger accounts and post all the journal entries yeah. so journalizing and posting so may discussion tayo nito no ng journal entries no nandito sa ating uh, YouTube channel so nandito yung link yan no panoorin niyo na lang click niyo yung link na yan no for discussion ng journal entries no para doon sa mga beginners. And meron din tayong discussion ng posting no. So nandito naman yung link ng posting. Ayun, so panoorin niyo na lang no. So kung nagsisimula pa lang kayo no, please consider watching muna yung mga lectures no bago panoorin mismo itong video na to. Kasi ito um ang problem solving na no, application. Ayan, so class ang gagawin natin sa problem na to, no. Kung baga um, instead na journalize muna natin lahat, no? tapos saka natin ipa-post. So this time mag-iiba tayo ng konti, no. Simultaneous natin gagawin ang journalizing and posting para mas makita nyo agad no para mas makita nyo agad kung paano ba talaga no yung tinatawag nating pagjo-journal entry and pagpo-post doon sa ledger. kaya kaya simultaneous nating gagawin ang pag-journal entry and pag-post ng journal entry sa ledger. Ngayon class no, um sa number one, no, gagawin nga natin simultaneous no. Um, hindi natin siya gagawin no sa mismong um, journal no so sa notebook na lang ayan so kung may mga journal kayo ngayon no uh, madali lang naman no yung transition so um hindi tayo muna gagamit ng ano no ng journal so let's assume muna no na itong notebook na to ay journal ayan no Kunyari, ito muna yung journal natin. Ha? Syempre, mas maliit, no? Mas nagkakasya sa video kapag yung notebook lang muna ang gagamitin, no? As journal, no? For our lecture purposes. Recap muna tayo, no? Ng mga components ng um, journal, no? We have the date, no? Basically, dyan yung date of transaction. Dito ilalagay, no? Ayan tapos yung account titles and explanation so basically yung nandito na yung ano no yung account no account tapos yung explanation no bakit tayo nag journal entry ng gano'n, no or anong transaction yung naganap nilalagay yon no under explanation minsan class ang nilalagay dito no baga, instead of kumbaga instead of account titles and explanation kumbaga ang nakalagay particulars no ubaga date, tapos particulars. Yan, no? press lang naman yon sa account titles and explanation. Tapos next natin yung tinatawag nating posting reference or PR no, in short. So ito class, tong posting reference na to, mamaya natin to i-elaborate no, pagdating natin dun sa mismong posting. And then debit, tapos yung credit. Yan, yung sa amounts, no, dito natin ilalagay yung So, again class no, um, hindi muna tayo gumamit ng mismong journal no to discuss itong or to yan, for to discuss no itong problem no. Now gawin natin no journal entry. Yan. Kim Sok-jin is a painting contractor. During the month of April, he completed the following transactions. Ayan, no? April 2. Invested huh? invested in the business painting equipment valued at 12,300 and placed 71,000 pesos in a business checking account. So, uh, class no sa mga bago pa lang sa accounting no, yan sa mga nag-aaral ng basic accounting. Tapos nasa journal entry na kayo no, na topic. Normally no, normally no. Um, yung palaging first transaction ng problem is more on um pag invest no. So pag invest sa negosyo. Yan, so ibig sabihin ng April 2, si Kim Sok Jin, no, nagtayo siya ng negosyo. Ayan. Painting contractor siya, di ba? So, ang service, ang service niya is more on painting services, no? So, nagtayo siya ng negosyo, painting contractor. Naglagay siya sa negosyo niya, no? Nag-invest siya sa negosyo niya ng painting equipment. Ayan. So, syempre, no? Magsisimula pa lang siya sa negosyo, kakailangan niya ng kagamitan, no? Equipment. So, kaya siya naglagay. 12,300 ang value. And place 71,000 in a business checking account. Ayan. So, kumbaga yung 71,000 niya na personal na pera niya, no? Nilagay niya sa kanyang negosyo. So, gagamitin niya sa negosyo. Ayan, no? So, naglagay siya or nag-invest si Kim Sok Jin mm -hmm. ng 12,300 worth of painting equipment and 71,000 pesos cash no para sa kanyang negosyo. Ayan. So journal entry for number 2. So yan again no normally diyan nagsisimula yung mga transactions no sa sa mga nag-aaral ng basic accounting diyan. Palagi nagsisimula sa investment no. So journal entry. Journal entry so the date of transaction is April 2. Ayan no. Wala pa lang year na binanggit no. So assume na lang natin na 2021 ayan no? walang year na binanggit eh so 2021 na lang no? tapos lagay natin yung date April 2 ayan. April 2 now account titles and explanation so basically dito natin ilalagay yung mga account no and dito sa problem na to class no given yung mga um, accounts na gagamitin natin, no? Inindicate na. We have cash. Tapos, yung number na to, yung nasa loob ng parenthesis, ibig sabihin na, yan yung um, account number na tinatawag, no? Account number. Account number is 110. Account title is cash, no? Accounts receivable. So, ayan, no? I hope tandaan nyo pa si accounts receivable, no? So, basically, pag account uh, accounts receivable, utang ng customer, no? Painting supplies, no? Ayan. Prepaid insurance. So, basically, si prepaid insurance, no? Uh, mga insurance na binabayaran, kumbaga, in advance, no? Kaya, yeah, prepaid. <laughs> Painting equipment. Service vehicle. Notes payable. So, I hope familiar kayo sa notes payable, no? Ayan basically ang notes payable no mga utang to ng negosyo no mga utang to ni Kim Sok Jin na supported ng promissory notes no yan mga pagkakautang ng negosyo na supported ng promissory notes yan notes payable yon so accounts payable naman so ito utang ng negosyo no ayan <laughs> utang ng negosyo Kim Sok Jin Capital, ayan, Kim Sok Jin Withdrawals, no? Ayan, painting revenues, wage expense, so mga pasweldo, no? Ayan, utilities expense. So ito naman yung sa kuryente, no, sa tubig, sa telephone, sa internet, ayan. Dito sa utilities expense. Maintenance expense, so mga repairs, no? Ayan. So recap lang tayo, no? Ayan ng mga account. So, journal entry for April 2. Now, sa pag-journal entry, kakailanganin natin na ng rules no ng debit and credit. So ito lang yung summary no ng excuse me. Ito yung summary no ng ng rules of debit and credit. Ayan. Ang tip ko dito no dealer no. Ayan dealer Kung meron ka namang ibang technique or no no or tip kumbaga no kung ano man yung technique na naiisip mo in mastering debits and credits no ma-apply mo naman yan dito sa problem pero ang sa amin no dealer Dealer hatiin mo lang sa gitna no ayan So yung manga, yung mga nasa kaliwa no yung mga nasa kaliwa nasa left side yun yung debits drawings, withdrawals, expenses, assets. Tapos yung mga nasa kanan, which is yung credits, no? liability, equity, or owner's equity, or capital. Tapos yung isang R, or sorry, yung R, no? revenue, credits. So dito class, no? analyze natin yung transaction. No? Nadagdagan yung equipment ng 12,300 and ng equipment asset no so kapag nadadagdag ng asset debit no so alam na natin na ang debit painting equipment painting equipment na ang debit natin no 12,000 300 Tapos ano pa yung nilagay niya sa negosyo, no? Cash, no? So alam naman natin ang asset, ah sorry, ang cash, no? Ayan, ang cash. Asset. Kapag nananalagan ng asset, debit. So debit, cash. Ayan, no? 71,000 pesos. So, debits must be equal sa credits. So, ang credit natin dito would be, ano class? Kok no? Kim Siok Jin Capital Na magkano? No? 83,300 Yung total ng nilagay ng may-ari sa kanyang negosyo Ayan. Kaya siya capital class, no? Kasi nanggaling mismo sa may-ari ng negosyo, no? Yung painting equipment and cash. Investment niya sa negosyo. Now, how about yung explanation? So, ang explanation natin dito, class, no, um, initial investment. Initial investment. Yeah. So, nalagyan lahat, no? Yung date, yung account titles and explanation. Pero yung posting reference, no? Wala pa na nakalagay. Ayan. So, ang purpose kasi ng posting reference ay for posting. No? For posting. Ayan. And again, no? Kagaya ng binanggit natin kanina, simultaneous natin gagawin, no? Ang journal entry at yung tinatawag nating posting sa mismong ledger. Now, ang gagawin natin, no, ipopost natin itong journal entry na to sa um, ledger. So, alisin muna natin doon, no. Tapos, class, no, ito yung magsisilbing ledger natin, ha. Ayan. So, ito, no. May discussion tayo dito ng posting ng journal entries to ledger. And ang ginamit natin doon, accounts. No? So this time, ang gagamitin natin ay hango mismo dun sa format ng ledger. Yan. Actually, class, no, maraming format ang ledger. Maraming format. Pero at minimum, no, at minimum present presentong mga ito, no. Ayun, we have account, no, na cash example, no, cash. Tapos yung account number 110 which is yan yung in naka-indicate sa problem, no? Ayan. Ito, oh, cash. Tapos, 110 yung account number. Tapos, yung date. Explanation. Tapos, journal reference, no? Ayan. Debit. Credit. Tapos, balance. So, medyo magkamukha sila, no? Ng format ng ng ano no ng ating journal no so pagkakaiba lang yung posting reference ng journal natin no sa ledger journal reference naman ayan tapos meron lang tinatawag na balance and class no yung requirement ng number 2 set up the following ledger accounts and post all the journal entries so yung sinasabi nitong set up so ito na yon no ayan gumawa na tayo ng um, ledger no so ayan dito yung content, no? Lalagyan natin ng laman yan mamaya, no? So, from cash hanggang maintenance expense, no? So, actually, no, na-set up ko na yan ng ahead of time, no? Para kahit pa paano, mapabilis yung ating um, discussion. So, we have dito yung cash, no? Ayan. Accounts receivable, no? Painting supplies. Tapos yung kanilang, -kanilang mga account number. Ayan, no? 110 apo sa uh, accounts receivable 120 painting supplies um 130 tapos no hanggang ano na yan? hanggang um maintenance expense no so ayan ayan okay no nakita lang natin yung pag-post class ng journal entry, no, eh, madali lang naman to, no. Ayan. Post natin to, okay. Post natin si journal entry. For April 2 transaction. Debit, painting equipment. So, hanapin natin si painting equipment, no. Ayan. Ito naman class ay nakasunod-sunod na. No? Now, so, una yung mga assets, sunod liabilities, sunod capital, sunod income, tapos expenses. So, halapin lang natin si painting equipment. No? Ayan. AR, painting supply. So, baka nasa likod. Ayun, ito siya. Oh. Painting equipment. Ayan. Ang date natin, no? so kung ano yung date nito, no, yun lang din yung date ng ating posting. So, 2021. April 2. Now, how about explanation? Excuse me. Yung explanation class, no, kung ano lang din yung explanation ng journal entry, no, normally, yan lang din yung nilalagay sa explanation dito sa ledger. So, initial, investment. Yan. journal reference no so yung pag fill up ng journal reference no um kung anong page no kung saang page ng journal naka-record yung transaction so ito assume natin nasa na, nasa page 1 no so lagay natin dito J-1. Ayan. Kasi nasa page 1 siya ng journal. And yung debit natin, no, 12,300. Kasi nasa debit siya eh, no? So, debit din dito. Ayan. Tapos, class, yung balance, no? Um, yung balance, um, ito ay running balance, no? When we say running balance, class, no, nag-a-update yung balance from every post, no. So, ito, kung 12,300 to, eh, yan na rin yung balanse, eh, no. 12,300. Ayan. Ngayon, class, no, so, dahil posted na yung, ito, itong portion ng debit, no, lalagyan na natin yung posting reference. So, ang posting reference, ilalagay lang natin dyan yung account number ng um, ng account. No? So, 150. Ayan. This time, 150. Ayan. So, I hope, no? I hope nasusundan nyo, no? Ayan. So, and I think nakikita nyo na, no? Yung purpose ng um, journal reference. So, syempre, pag nakita natin, no? Saan ba galing tong post na to? nakita natin yung ledger no? so saan ba ang galing tong post na to no? ayun eto tingnan natin sa journal uh, journal 1 no? tapos April 2 ayan e dito no? e dito galing yun no? ayan I hope nakukuha na na no yung kung paano yung pag journal entry at yung pag uh, pag post no Next natin cash. Ayun. So, cash no, ng unang unang-una. Ayan. Cash. Date ulit, no? 2021, April. 2. Tapos, explanation. Initial. Investment. Tapos, journal reference, no? Again, nasa page 1 tayo ng journal entry. J1. Tapos yung debit, 71,000. Yung balance, no, 71,000. Ayan. So, dahil tapos na to, no, na-post na siya, na-post na tong cash na to, lagyan na rin natin ng posting reference, no, 110. Next natin, Kim Sok Jin Capital. Kim Sok Jin Capital. So, nasa na yung Kim Sok Jin Capital? nasa bandang dulo siguro yun. Ito no? Eto siya. Ayan, no? Kupi lang natin. Kim Sok Jin Capital. Ayan. So, date. No? Date. 2021. April. Tapos, explanation. Initial investment. No? Journal reference. J-1. So, credit. No? Nasa credit siya. No? 83,300. So, balance natin. 83,300. Tapos dahil posted na siya, no? Lagay na rin natin yung account number equal So, posted na, no? Posted na yung journal entry for April 2 transaction. Ayan. Ayan, class, no? Kapag nakita natin ganito na yung journal entry, no? Ayan. Kompleto na, no? Ayan. May nakalagay ng posting reference. So, ibig sabihin na, class, no? Na-post na siya sa ledger. Ayan. Yun yung purpose, no? Ng posting reference. So kapag may number nang nakalagay dyan, no? so ibig sabihin yan, posted na sa ledger.